Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dumin. Taong 1980, Batitang, Nueva Ecija. Sa dulong parte ng baryo ng Batitang, nakatayo ang isang lumang bahay na gawa sa pinaghalong bato at kahoy. Dito naninirahan si Dumin, isang lalaking tila hindi tumatanda na ang tanging kasama ay ang amoy ng insenso at ang bigat ng mga anting-anting na nakakabit sa kanyang katawan. Sa loob ng kanyang silid, may isang malaking salamin na nababalutan ng telang itim. Hindi ito ordinaryong salamin dahil gawa ito ng panday na gumagamit ng kakaibang mahika. Ubod ng talino ang panday na yun pinuno, sa puntong ang mga nalilikha nito ay mga mahihiwagang armas na kilala natin ngayong pangkasalukuyan. At ang salaming nakatago sa loob ng kanyang silid ay ang kanyang lagusan. Sa lagusang yan, lahat ng dimensyon pwede mong puntahan. Pwede kang bumalik sa nakaraan, ngunit hindi ka maaaring makita ng iyong katauhan kung ito ay umiiral na sa mga panahong yon. Ngunit kung hindi pa, maaari kang makialam sa bawat nangyayari. Maaari kang maging disipulo ng mga bantog na antingero at maaari kang magdala sa pangkasalukuyan ng mga karga nila. Sa pamamagitan din ng mahiwagang salamin, si Dumin ay 20 beses na mas matagalang buhay kumpara sa mga ordinaryong tao. Hindi siya basta-bastang tumatanda, animoy isang demonyo na nagbabalat kayo. Pero ang totoo, siya ay sugo ng kabutihan. Yun nga lang, hindi siya saklaw ng sumpa ng kamatayan. Marami na siyang pinagdaanan sa buhay. Nakita na niya kung papaano isa-isang mamatay ang mga mahal niya sa buhay at kung papaano magpaalam sa kanya ang mga anak niya. Bagay sa paglipas ng maraming siglo, itinigil na niya ang pagbuo ng sarili niyang pamilya. Sa bandang huli kasi, sarili lang niya ang dumaranas ng lahat ng sakit at pait. Kaya naman para tuluyang mapayapa, ang lahat ng pagmamahal sa kapwa ay kanyang iwinaklit at tinuruan niya ang kanyang sarili na mabuhay ng mag-isa at naaayon sa kanyang mga pangangailangan. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng ito, may mga tao pa ring may kaugnayan sa kanya. At ito ang angka ni Kaloy. Si Kaloy pinuno ang 315 apo ng pinakaunang taong nanilbihan kay Dumin. Magmula noon, ang ganoong tradisyon ay pinagpasapasahan na hanggang sa pangkasalukuyang panahon. Bilang tagasilbi, wala siyang ibang ginagawa kundi ang manatili sa tahanan ng kanyang Panginoon kapag ito ay umaalis. Obligasyon niya na panatilihin itong ligtas, lalo na ang mga antigong gamit na nilalaman nito. At bilang kapalit, nakakakuha siya ng mutya kapag yon ay bumabalik. Dahil sa ganoong proseso, si Kaloy ay 100 beses na mas malakas kumpara sa mga pangkaraniwang antingero na nagsanay ng 3 dekada. Ganon kalayo ang pagitan nila, kaya kahit isang hamak na tagasilbi, siya ay labis na pinagkakatiwalaan ni Dumin. Ang bahay nito ay hindi na iba para sa kanya, kaya kapag wala si Dumin, nagagawa ni Kaloy ang lahat ng nais niya. At sa loob ng halos 1.5 dekada, wala siyang ibang ginawa kundi ang maging katiwala ng tahanan kapag wala ang kanyang Panginoon. Isang gabi, bumalik si Dumin mula sa paglalakbay nito sa panahon ng mga datu at sultan. Ang naging misyon niya roon, kunin ang kampilan ni Lapu-Lapu. Nakuha naman niya ito, kaya pagbalik niya, kaagad niya itong itinago sa ilalim ng bahay niya kung saan naroon pa ang ibang mga mahihiwagang gamit. Nakaugalian na ni Dumin na ipunin ang lahat ng mahihiwagang sandata na pagmamay-ari ng panday ng salamin. Ito ang pinakapangarap niya, ang malikom ang kabuuan
upang hindi na ito magdulot ng balakid at dagok sa bawat tao. Ngunit ang mahirap, hindi lang mga mahihiwagang sandata ng kabutihan ang ginawa nito. Ang panday na itinuturing na pantas sa lahat ay nasa pagitan ng dalawang magkalabang karunungan. Noong nabubuhay ito, depende sa mga lumalapit sa kanya ang armas na nililikha niya. At ayon kay Dumin, hindi lang armas ng kanan ang nagawa nito sa kabuuan ng buhay niya. May 3 itong nilikhang gamit na binubuo ng purong kadiliman at kasamaan. Ilang siglo niya na itong hinahanap pero sadyang mailap ito sa kanya. At ang mga gamit na iyon ay may 3 pangalan. Una, ang itim na mutya ng bakal na nagbibigay ng lakas at hindi masukat na kalasag sa sinumang taong lumulo nito. Wala itong kapangyarihan pagdating sa espiritual, pero sa ngalan ng pisikal na kumbate, wala itong kapantay. Ang ikalawa, ang mahiwagang talukbong na itinago ang sinaunang nagmamay-ari rito. Sa pamamagitan nito, kayang ikubli ng nilalang ang kanyang katawan at presensya sa kahit na sinong tao na gumagamit man ng 3 mata o hindi. At hanggat nasa loob siya nito, imposible na siya ay matuntun kahit gumagamit pa siya ng mahika. Isipin niyo na lang kung ano ang maibibigay na kapangyarihan ng talukbong sa sinumang mambabarang, mangkukulam at manlalason. At ang 3, ang pinakamalakas sa lahat, ang agimat ng datong naglakbay sa Borneo. Wala itong pangalan pinuno sa kadahilanang ang datong ito ay hindi nagpapatawag ng kung ano. Nakita na ito ni Dumin, pero sa kasamaang palad hindi niya kayang baguhin ang kasaysayan. Ilang beses na rin niyang nakuha ang agimat, pero kapag itinatago niya ito, bigla itong nawawala. Ayon sa kanya, na ang agimat na yon ay labi ng pulang ibon na ginawang kwintas. Hindi nabubulok ang laman nito at hindi naglalagas ang mga balahibo nito. Para rin itong isang palamuti sa leeg dahil sa ganda nito kapag nakasabit. Ngunit huwag papadaya dahil ang agimat na yon may kakayahang bumuhay at magbalik ng mga masasamang nilalang na minsang umiral sa mundo. Walang hanggan ang lakas nito sa pagtawag at nakadepende na lang ang kapasidad sa taong nagtatangan. Subalit sa paglipas ng maraming siglo, tanging ang dato lamang ang nakagamit ng pinakamalakas na abilidad ng kwintas. At magmula noon, lahat ng nagtatangan dito ay misteryoso na lamang namamatay, kagaya ng datong inilibing sa China. Matagal na itong sinusundan ni Dumin, ngunit sa kasamaang palad, kusang lumalayo sa kanya ang kwintas. Yun bang parang may sarili itong buhay? Kaya naman sa halip na pag-aksehan ito ng oras, ginugol niya ang mga sumunod na dekada sa paghahanap ng ibang mga kagamitan hanggang sa makalikom na siya ng sapat sa kanyang tahanan. At nung nagawa niya na ito, tsaka niya pinagtuunan ng 3 mahihiwagang sandata. Kaso lang, masyado pa rin itong mahirap para sa kanya. Kaya naman nangailangan siya ng tulong ng mga antingero. Matapos niyang itago ang kampilan ni Lapu-Lapu, lumabas siya kung saan naroon ang kanyang tagasilbi. Kaloy, kumusta? Anong lagay ng mga hayop? At saka, ilang buwan ba akong nawala? Nang marinig ni Kaloy ang kanyang sinabi, kagad itong tumayo at dali-daling lumapit. Ayos naman ho mga alaga ninyo, Ginoong Dumin. 5 buwan ho kayong nawala. Pero huwag kayong mag-alala. Kung ano ang pag-iwan nyo sa bahay, ganun din ang inyong madadatnan. Dahil sa sinabi nito, hindi niya na yun pinansin. Kalaunan, pumanhik na siya sa kanyang silid para magpahinga. Malayo sa ugali ng isang tao si Dumin Pinuno. Kung tayo isang gabi lang natutulog, siya ay inaabot ng 3 gabi. Wala yung gisingan kahit sumapit ang umaga. Bibihira lang din siyang kumain, lalo't hindi na siya ang tipo ng taong nakakaramdam ng gutom.
Kaya naman sa kabuuan, tanging si Kaloy na lamang ang kumakain sa lahat ng pagkaing iniuuwi ng kanyang Panginoon. Dumaan ang mga araw, tuloy-tuloy ang naging pahinga ni Dumin. Habang natutulog, si Kaloy ang gumagawa ng lahat ng trabaho. Siya ang namamahala ng kanilang mga lupa at siya ang nagpapasweldo ng mga taong tumutulong sa kanila rito. May malaki silang tindahan sa baryo, kaya yung mga tao roon, kilala si Kaloy. Ang buong akala ng mga ito, sa kanyang tahanan at ang lahat ng yamang puspos niya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, siya ay hamak lamang nakatiwala. Gayunpaman, mas pabor ito sa kanyang Panginoon. Hindi kasi nito may pagkakaila na dahil sa pagkilala ng mga tao sa kanya, nagkakaroon ito ng payapang buhay. Ang kaso lang, ang ganoong estado ay hindi rin nagtagal. Sa paglipas ng mga taon, sa pag-unlad ng teknolohiya, unti-unting nabubulgar ang lihim ni Dumin sa mga taga-baryo. Bukod kasi sa marami nang dumaraan sa harapan ng bahay nila, may mga pagkakataong may mga nanghihimasok pa rito. Hindi lahat napipigilan ni Kaloy, kaya yung mga nakakalusot, si Dumin ang kumakaharap. At para maipakita ang kanyang pangil, sinusumpa niya ito ng panghabang buhay. Ganun siya kalupit, at ito rin ang rason kung bakit kinikilala siya ng marami. Isang hapon, habang naglilibot si Kaloy sa kanilang lupa, naiwan ito ang pinto ng bahay na nakabukas. Bagamat nakasarado, wala itong trangka mula sa labas. Dahil dito, kung kaya't may mga taong nakapansin ito. At pagkaraan lang ng kalahating oras, may mga kalalakihang naglakas loob na pumasok. Kasalukuyan ong nagpapahinga si Dumin, kaya wala itong kaide-ideya sa mga panauhin. Maya-maya pa, nalibot ng mga taong yon ang kabuuan ng bahay na bato. At kalaunan, dito nila nakita ang isang pinto na nagdudugtong patungo sa isang lihim na silid sa ilalim ng lupa. Ang silid na yon ang pinag-iimbaka ng mahiwagang gamit ni Dumin. Kaya naman nang makalapit ang mga ito sa lugar na yon, bigla itong nagising. Bago pa man nila mahawakan ng pinto, nakatayo na si Dumin sa likuran nila, naghihintay sa kanilang magiging reaksyon. Alam niyo mga kaibigan, may mga bagay na mas mainam na wag niyo na lang pakialaman. Ang lugar na yan ay hindi para sa inyo, kaya kung maaari, umalis na kayo. Ngunit sa halip na tumugon, bumunot ng mga baril ang mga indibidwal. Naniniwala ang mga ito na roon nakatago ang kayamanan ni Kaloy, kaya hindi nila ito isusuko nang hindi nagkakaroon ng laban sa pagitan nila. Pagtutok ng mga armas nito sa kanya, kagad siya nitong pinaputukan. Mabilis na bumao ng mga bala sa kanyang katawan, pero hindi siya nito napatumba. Kaswal na naglakad si Dumin papalapit sa mga ito nang walang kahit na anong reaksyon. At habang papalapit, nakita ng mga taong yon na pilit na iniluluwa ng kanyang katawan ng mga bala. Sa takot ng mga ito, kagad itong umalis. Kung saan-saan ito dumaan para lamang makatakas sa kanya. Hindi naman yun ginalaw ni Dumin, lalo pat alam nito na pawang mga ordinaryong tao lang naman ang nanghimasok. Paglabas ng tatlong indibidwal, hinintay niya ang pagbabalik ng kanyang katiwala. Hapon na nakauwi si Kaloy at wala itong kaide-ideya sa mga nangyari. Pagsilay naman ito sa kanya, kaagad itong lumapit. Bakas ang pagkagulat nito sa muka dahil hindi nito inaasahan na magigising sa araw na yon ang kanyang Panginoon. Ginoong Dumin, ba't ho kayo nagising nang hindi ko inaasahan? Ano ho ang problema? Mag-iingat ka sa pag-alis sa bahay ko. Kanina may 3 lalaki na nanghimasok. Pumunta sila sa kwarto na ipinagbabawal ko sa'yo. Sinubukan nila itong buksan, kaya binigyan ko sila ng leksyon para matuto.
Sa ngayon, wala pa silang nararamdaman. Pero sa paglipas ng mga araw, hindi magiging maganda ang kanilang kalagayan. Puntahan mo sila. Kausapin mo at tulungan. Kung matatalo mo ang aking sumpa, sila'y magiging malaya. Ngunit kapag hindi, mamamatay sila sa iyong mga kamay. Pagkasambit ni Dumin ng mga katagang yon, kagad itong tumalikod. Mabilis itong tumuloy sa kanyang silid para magpahinga. Si Kaloy naman noon, naiwang tulala sa labas ng bahay. Alam na niya ang tungkol sa ganoong ugali ng kanyang Panginoon, pero hindi niya inaasahan na kanya itong mararanasan. Kaya dala ng pag-aalala para sa mga biktima nito, kagad siyang bumaba ng baryo. Pagdating niya roon, dali-dali niya itong hinanap, pero nataong umalis ang mga ito. At sa paglipas ng mga araw, dito na nga pumutok ang balita ukol sa biglaang pagkakasakit ng tatlo. Kagad na kumalat ito sa baryo, kaya dali-dali itong pinuntahan ni Kaloy. Ngunit pagdating niya roon, nakita niya ang isang matandang lalaki na kakaiba sa kanyang paningin. Manggagamot ang pakilala nito sa pamilya, pero hindi siya kumbinsido. Ang pinagbasehan niya ukol sa kutob niya ay yung mga kakaibang karga ng matanda. Maliban sa itim na balabal, may nakasabit itong kwintas sa leeg na gawa sa bato na hugis ibon ang disenyo. Kulay aburi ng balat nito na parabang wala itong dugo sa katawan. Nung makita niya ang taong yon, hindi na siya tumuloy. Sa bukana pa lang kasi ng bahay, katakot-takot na kilabot na ang nararamdaman niya. Yun bang parang mamamatay siya kapag tumuloy siya? Kaya naman sa halip na pagmasdan ang kalagayan ng mga biktima ng Panginoon niya, sinikap na lang niyang umuwi. At pagbalik niya sa bahay na bato, nakita niya si Duming nakatayo sa labas at malayo ang tingin. Ginoong Duming, bakit ho? Nang marinig ito ng kanyang Panginoon, bahagya itong napatitig sa kanya habang kasywal na sumasagot ng, Nandito na ang taong matagal kong hinahanap. Pero hindi ko inaasahan na tatanganin niya ang tatlong mahiwagang sandata ng sabay-sabay. Hindi ko alam kung sino siya, at labis akong nahihiwagahan sa pagkatao na taglay niya. Mula sa araw na ito, Kaloy, nais kong manmanan mo ang matandang yun. Magtanong-tanong ka at kilalanin mo kung sino siya. Nang marinig ito ni Kaloy, walang pagdadalawang isip niya itong sinunod. At noon ding mismong araw, bumalik siya ng baryo hindi para tulungan ang mga biktima, bagkus ay para kilalanin ang matandang nakita niya. Pagsapit ng gabi, tumuloy siya sa kanyang kakilala. Malapit lang ang bahay nito sa tahanan kung saan din nanuluyan ang matanda. Mula 6:00 hanggang hating gabi, wala siyang ginawa kundi ang magmasid. Matyaga siyang naghintay, ngunit sa kasamaang palad walang nangyaring kakaiba. Nanatiling tahimik at payapa ang baryo hanggang sa sumapit ang madaling araw. Ngunit pagtungtong ng 4:00, di pa man siya nakakalabas, nakita niya ang matandang nakatalukbong na nakatayo sa harapan ng bahay kung saan siya naroon. Hindi ito gumagalaw, ni hindi ito gumagawa ng ingay. Kaswalang itong nakamasid, animoy pinag-aaralan ang bawat sulok ng bahay. Maya-maya pa, lumabas ang kaibigan niya. Dali-dali itong lumapit sa matanda hanggang sa magkausap na ang dalawa. Sa mga unang minuto, wala naman siyang napansing kakaiba. Pero nang akmang tatalikod na ang kanyang kaibigan, bigla itong hinawakan sa ulo ng matanda. At sa isang kisap mata, may kung anong puwersa ang humigop sa laman at kaluluwa nito. Kagad itong naagnas hanggang sa ang buto na lamang nito ang natira. Pagkatapos nun, kinuha ng matanda ang bungo at ipinasok yun sa kanyang bulsa bago umalis. Nang masipat yun ni Kaloy, alam niya na malayo sa taglay niyang aral ang kapasidad nito.
Di niya rin maipagkakaila na sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng takot sa kapwa niya antingero. Gayunpaman, hindi niya binigo ang kanyang Panginoon. Ipinagpatuloy niya ang pananatili rito hanggang sa mapansin niya na nakalimutan ng pamilya ng kaibigan niya ang minsang pag-iral nito. Hindi nila yon hinanap pinuno, at kahit nakita nila ang buto nito sa bakuran, inakala nila na buto yon ng hayop. Kaagad nila itong tinipon at itinapon sa sapa na para bang wala itong halaga para sa kanila. Pagkatapos nito, matinding pagdodoble ingat ang ginawa niya. Alam niya na hindi pa roon magtatapos ang lahat, kaya kailangan niyang ihanda ang kanyang sarili. Pagsikat ng araw, kaagad naman siyang lumabas, hindi para magmasid, kundi para maghanap ng makakain. Hanggat maaari, nagpakalayo-layo siya sa lugar kung saan naroon ang matanda para hindi niya ito makita. Ngunit habang kumakain sa isang karinderya, bigla na lang itong umupo sa kanyang tabi. At kung ano ang binili niya, yun din ang kinain nito. Hindi yun nagsasalita pero ramdam niya na nakatitig ito sa kanya. Kalaunan, pagkatapos nitong kumain, may hinahon nitong nagwika sa kanya ng, Alam mo, Kaloy, sa lahat ng ayoko ay yung minamanmanan ako. Sabihin mo sa Panginoon mo, kung balak niya akong makilala, siyang makipagkita sa akin. At ipaalala mo sa kanya na kaya ako ngayon nandito ay dahil sa bakas ng kapangyarihan niya. Nang marinig ito ni Kaloy, alam niya kaagad na hindi pumunta ang matanda para tumulong. Bagkus ay para pag-aralan ang karunungan ng kalabang matagal na panahon na nitong pinaghahandaan. Ilang segundo pa ang lumipas. Pagtahimik ng matanda, parang alikabok itong naglaho. At kahit marami siyang karga sa katawan, hindi niya maipagkakaila na nakaramdam siya ng matinding kilabot. Walang ano-ano, kaagad siyang umalis. At nang makabalik na siya sa bahay ng Panginoon niya, di siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga naranasan niya. Nang marinig nito ang kanyang kwento, ora mismo ay pinatigil siya nito. At ayon kay Dumin, hindi niya na kailangan pang pagmasdan ng nilalang. Humingi rin yun ng despensa dahil masyado nitong minaliit ang kalaban nila. Nang marinig ni Kaloy ang sinabi nito, kaagad siyang yumuko, hudyat ng pagsang-ayon. At pagkatapos ng kanilang usapan, hindi na siya lumabas ng kanilang tahanan. Doon, pinag-isipan niya ang mga nangyari. At bilang pasasalamat, sinimulan niya ang isang katakatakot na dasal. Bandang 7:00 na siya ng gabi nang matapos, kaya hindi niya napansin ang kanyang Panginoon. Pagtayo niya sa harapan ng altar, kaagad niya itong hinanap hanggang sa makita niya itong nakatayo sa labas ng bahay. At ilang minuto lang ang lumipas, hindi kalayuan sa kanila, may nakita siyang tumatakbong 2 kabayo. May karuwahe ito sa likod na para bang pagmamay-ari ito ng isang manlalako. Noong una wala siyang napansing kaduda-duda, pero nang malapit na ito, bumungad sa kanya ang mga kabayo nitong inuud na. Patay na ang mga nilalang na yon at ang karuwahe nito lumang-luma na. Halos hindi na mapakinabangan. Pagtigil nito sa harapan ng kanilang bahay, humalinghing ang 2 patay na kabayo. Ito ang nagsilbing hudyat para buksan ng taong nasa loob ng karuwahe ang pinto. Dahan-dahan itong bumaba hanggang sa nakita niya ang isang matanda na nakatalukbong. Nagbabaga na parang uling ang mga mata nito at ang ngipin nito ay kasing talas ng kutsilyo. Habang naglalakad papalapit, rinig na rinig niya ang pag-usal ng matanda, indikasyon ng taimtim nitong paghahanda. Maya-maya pa, pagdating nito sa harapan ng kanilang bahay, bigla itong huminto sa paglalakad. At mula roon,
Tinitigan ito ng maigi ang kanyang Panginoon. Walang imik, pawang pagtitig lamang. Kalaunan, nang hindi na ito maatim ni Dumin, bigla nitong hinugot ang espiritual na sibat sa kanyang likod. Kagad niya itong ibinato, ngunit bago ito tumarak sa bungo ng matanda, may isang itim na harang ang pumigil dito. Hindi ako katulad ng mga pinatay mo. Alam mo, Dumin, hindi lang ikaw ang nagtatanga ng higit na kapangyarihan. At kung dati hindi ka nakakaramdam ng takot sa iyong kalaban, ibahin mo ang pagkakataong ito. Sinisiguro ko sa iyo, ang takot na mararamdaman mo ay walang hanggan mong magiging bangungot. Dahil sa sinabi ng matandang yon, hindi na napigilan ni Dumin ang kanyang sarili. Paghugot niya ng espiritual na sandata ni Lapu-Lapu, kagad siyang nagpakalat ng tigalpo sa ere na kalaunay naging mga punyal na mabilis na bumulusok patungo sa kinaroroonan ng matanda. At sa isang kisap mata, nagpang-abot silang dalawa. Pagtama ng espiritual na kampilan sa matanda, kagad niya yung sinalag ng itim na harang. At sa pamamagitan ng mutya ng bakal, nagawa nitong maundaya ng suntok sa mukha si Dumin. Ngunit sa halip na ito ay mapuruhan, nagkaroon ito ng kalasag na kaagad na tumanggap ng pinsala. Dahil sa pangyayari, bigla naman itong humawak sa lupa, kasabay ng pag-ahon ng isang latigo na gawa sa purong apoy. Iwinasiwas niya ito bago ito mabilis na sumugod sa matanda. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nakita ni Kaloy ang laban na hindi niya inaasahan. Dalawang magkalaban na parehong maestro sa kani-kanilang mga karunungan ang nakipagtagisan. Si Dumin, kahit matagal na panahon nang nabubuhay, hindi maipagkakaila na labis pa rin itong nahihirapan sa matanda. Batid din ito na walang panama ang mga taglay niyang sandata, ngunit patuloy niya pa rin itong ginagamit sa paniniwalang tatabla nito ang kanyang pangontra. Subalit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Likas na matalino ang matandang yon, kaya anumang bitag na natiling imposible para rito. Pagkaraan ng halos kalahating oras, walang kahit isa sa kanila ang nagtamo ng matinding pinsala. Sa panig ng matanda, napatay ni Dumin ang mga alaga nitong kabayo, at sa parte naman nila, nawasak nito ang kabuuan ng bakuran ng tahanan kung saan nakalibing ang mga pangontra at depensa. Gayunpaman, kahit ginamit na ni Dumin ang ilan sa mga espesyal niyang kakayahan, hindi niya pa rin nakikitaan ng anumang panghihina ang matanda. Bagay na naging daan upang unti-unti na siyang sumeryoso. Ilang segundo pa ang lumipas, nakahanap ito ng pagkakataon para gumawa ng kopya na hindi napapansin ng matanda. At ang kopyang iyon ang ginamit niya para malinlang ito ng tuluyan. Ipinakita niya sa matanda na matindi na siyang napinsala ng aral nito para hindi ito mag-isip ng kahit na ano. Maya-maya pa, mabilis nang nagapi ng matanda ang kanyang kopya hanggang sa tuluyan na itong bumagsak sa lupa. At sa pamamagitan ng 5 buhay na salita, pumulupot sa leeg nito ang isang kakaibang enerhiya na mabilis na umubos sa lakas nito. Walang sabi-sabi, mabilis itong sinunggaba ng matanda, kasabay ng walang pagdadalawang isip nitong pagpugot sa ulo. At sa isang iglap, bumagsak ang kopya ni Dumin nang wala ng buhay. Maging si Kaloy noon nagulat, gawa ng inakala rin niyang ang taong napatay ng nilalang ay ang kanyang Panginoon. Subalit sa kasagsagan ng pagdaraos nito, bigla itong napatahimik ng unti-unting umahon mula sa ilalim ng lupa si Dumin. At sa puntong yon, dala-dala nito ang isang mahiwagang kawayan na parang plauta ang disenyo. Kagad niya itong pinunog at sa kumpas ng kanyang kamay, puwersahan niyang pinahubad sa matanda ang 3 mahiwagang sandatang taglay nito. Sinubukan itong pigilan ng matanda,
pero masyado nang mabigat para sa kanya ang 3 mahiwagang sandata. Kaya imbis na magpumilit, wala itong nagawa kundi talikuran ang mga karga niya. Pag-atras nito ng bahagya, bigla na itong nagsimulang magsisisigaw, dala ng takot at pangamba. Nang mapansin naman ito ni Dumin, kaswal siyang naglakad papalapit habang patuloy pa rin itong pinapatunog. Ang pagkakaiba sa ating dalawa, ako ay may malalim na karanasan, habang ikaw, dalubhasa lang sa iyong mga tangan. Hindi ako tatawaging kolektor ng mga mahihiwagang armas kung wala akong kakayahan na supilin ang abilidad na taglay ng bawat isa sa mga ito. At ngayong nakuha ko na sila sa kamay mo, ikaw na ay isang taong walang silbi. Kagaya ng iba, kamatayan ang magiging hatol ko sa iyo. Matapos niyang sambitin ng mga katagang yon, muli siyang nagsambit ng mga buhay na salita hanggang sa magpakita na ang 5 kopya ng kampilan at 1,000 sibat sa kalangitan. Sa kumpas ng kanyang kamay, bigla itong bumulusok patungo sa kinaroroonan ng matanda. Mabilis itong tumarak sa kanyang katawan hanggang sa tuluyan ng lamunin ng apoy ang buong pagkatao nito. Literal na winasak ni Dumin ang buong pag-iral ng matanda na para bang ni minsan hindi man lang ito ipinanganak. Pagkatapos ng nangyaring gulo, kinuha nito ang 3 mahihiwagang gamit ng kaliwa. At kagaya ng nakagawian, inilagay niya ito sa kanyang imbakan. Nagdulot ito ng kapanatagan sa parte ni Kaloy, ngunit kahit papaano may takot pa rin siyang nararamdaman. Akala niya magpapatuloy ang ganoon nilang ugnayan, pero paglipas ng 8 araw, pumasok ang kanyang Panginoon sa salamin, bitbit ang lahat ng mahiwagang sandata. Bago yun tuluyang mawala, ipinag-utos nito sa kanya na wasakin ang salamin kapag siya ay matanda at mahina na. Dagdag pa nito na ang utos na yon ay gagawin lamang niya sa oras na hindi na ito nakabalik sa kanilang mundo. Nang marinig ito ni Kaloy, nanlumo siya. Gusto niyang tanungin ukol dito ang kanyang Panginoon, pero wala siyang lakas ng loob. At hindi nagtagal, nang makapasok na ito, tanging paghikbi na lamang ang kanyang nagawa. Mahirap para sa kanya na tanggapin ang nangyari, pero kailangan niya itong harapin. Sa paglipas ng mga buwan at taon, si Kaloy ay nagkaroon ng sariling pamilya. At sa pamamagitan ng yaman ni Dumin, itinaguyod niya ito patungo sa marangyang buhay. Ngunit sa kasamaang palad, ang kapalit ng marangyang buhay ay ang tuluyang paglaho ng kanyang Panginoon. At sa nalalapit niyang kamatayan, dito siya nagdesisyong basagin ang mahiwagang salamin ni Dumin, ang napakalakas na Panginoon ni Kaloy.